Hi Cancer, para po sa iyo ang reading na ito. So, kung mayroon kang Cancer sa iyong natal chart, Sun, Moon, Rising, and Venus, maaari ka pong makarelate sa reading na ito. Pero keep in mind na this is a general reading. So, may mga mensahe talaga na hindi aangkop para sa iyo. Kung gusto mo po magpa-private reading ka na lang, so makikita mo po yung link ng aking Facebook page sa description box below, Tarot Intentions by Aliana Reid. So, yun po yung aking Facebook page. Okay, para ma-send ko po sa inyo yung details kung paano magpa-book ng private reading. So, tingnan natin. Ang na-pick up ko kanina, Cancer is time heals all wounds. Okay? Hindi ko alam kung tama yung English ko. But, but naniniwala ka ba doon, Cancer? Kasi, parang hindi. Parang sinasabi mo lang yun sa sarili mo. Para mapagaan yung kalooban mo. Okay? So, tignan na natin kung ano yung mensahe para sa'yo. This is for cancer. Actually, hindi naman talaga nag yung sugat. Siguro kung physical pain ito, blessings, mag yon Pero emotional pain, mahirap yon Lalo na kung hindi naman, hindi ka naman nakakatanggap ng sorry or paumanhin sa ibang tao. Or sa taong gumawa nun sa'yo. Yung sakit na nadulot niya sa'yo. Okay? So, meron tayo ditong blessings. Maraming blessings ang paparating sa'yo, Cancer, regarding your career. Maring hindi ka pa nakaka-move on sa iyong past cancer. Kasi nakikita ko na dumarating ka sa point na akala mo ready ka nang magmahal, ready ka nang pumasok sa isang relationship. Pero kapag nandun ka na, umaatras ka. Kasi hindi ka pa talaga ready, hindi ka pa, to to hindi ka pa totally healed from your past This is for you, Cancer. Okay, ang dami naman lumabas, oh. So... Ito na lang yung kuhanin natin. Atlantis. Rapid development, excellence, success. Diba? Madami nga talagang blessings na paparating sa'yo. Maaring sa September 19. Ayan, o, Mahalagang date yan for you, Cancer yung maari yung iba sa inyo talaga is mahilig sa tubig baka hilig nyong mag -surf, surfing lumangoy okay maaring yung tatay mo is mangingisda or seaman Ayan. or maybe ikaw to cancer okay tingnan pa natin kung ano ang mensahe for you This is for you, Cancer. Ano pa yung mensahe natin for Cancer? Wait lang, masyadong malapit yung ventilador. Ayan. Paksin naririnig nyo. Cancer, ano ang paparating kay Cancer? Anong ang mensahe natin for Cancer? So, ayan. Meron tayo dito King of Spring. Maring may pinaghahandaan ka talaga, Cancer. And you are very excited about this. Lagi mo siyang iniisip maybe nga nag-overthink ka na sa so, kung ano man yung paparating na to. Kung ano man yung pinaghahandaan mo. Three of autumn. So, this is three of pentacles. Okay, may promotion talaga. Or maybe salary increase for you sa iyong trabaho. Kung sa relationship naman, nakikita ko yung iba sa inyo is gusto pang magbigay ng another chance sa person niya gusto niyo kasing mag-work out itong mga bagay-bagay between sa inyong dalawa okay parang hindi mo matatanggap na hindi itong taong ito yung makakatuluyan mo and meron tayo dito ang ace of spring so iniisip mo siya lagi ginagawa mo binabalisa mo yung person mo cancer iniisip mo siya maaring pumapasok ka din sa panaginip ng person mo okay tignan pa natin This is for you, Cancer. Maaring closure yung gusto mong hingin sa tao na to or talagang gusto mo siyang bumalik sa buhay mo. Kasi parang siya lang yung iniisip mo na makakapagpagaling sa sugat mo. Healing heart. Healing from heartbreak, freedom from toxic relationship or addiction. Okay? Naging toxic na kasi yung relationship nyo ng person mo ayan o, oh, nakalaya ka na nga daw sa isang toxic na relationship. Maaring gusto nung person mo or nung ex mo is lagi ikaw yung sumusunod sa kanya. Maging sunod-sunuran ka. Maaring nagkaroon ng third party. Ayan, hindi ko alam kung ikaw yung third party or yung person mo. Okay, nagkaroon siya ng third party. Okay, let's see. This is for you, Cancer time heal all wounds tama ba reconciliation okay gusto mo pa talaga na magkaayos kayo ng person mo maaari naman talagang bumalik siya sa iyo someone from your past is returning to your life kaya lang ready ka pa bang tanggapin siya healing family issues so maaring ito yung kinakaharap mo ngayon Cancer, healing family issues. May mga issues kayo sa inyong family at kailangan nyo itong gawan ng solusyon. So, ayan, para sa may mga gout dyan, inom kayo nitong tea. Ano, pony flower tea. Pero wala po akong gout, ha? Ayan. Maganda din yan sa cough and fever yun okay, ang na-share ko lang po sa inyo kaya yung may mga gout dyan o kaya arthritis ayan maganda yan para sa inyo kumiinom lang ako ngayon pamparelax okay this is for cancer lagi itong lumalabas ngayon so very intense nandun yung nag-uumapaw na pagmamahal sa person mo tinuring mo to na parang ito yung mundo mo Okay, tinuring mo talaga siya na parang asawa nga eh. Kung hindi pa kayo kasal. Okay, inisip mo na talaga na yung person na to is ito yung gusto mong makasama habang buhay cancer. So, meron tayo ditong six of pentacles. Okay? Six of pentacles. So, this is reciprocation of love. Okay? Okay? Pero parang hindi ganun yung nafe-feel ko. Meron din tayo ditong 8 of Wands. Very passionate kayo sa isa't isa. Very exciting yung inyong, hindi lang yung inyong love life, kung hindi pati yung inyong sex life ng person mo. Ito muna pala. Okay? Tignan pa natin. Hindi ko alam kung bakit nag-away kayo ng person na to o kung bakit nagkahiwalay kayo. Yung iba kasi sa inyo, okay naman. Okay, yung iba sa inyo, maganda naman yung pagsasama. Or siguro, eto lang yung pinapakita nyo sa mundo. Okay, tignan pa natin. Divine badass. Badass. Okay, so talaga namang hindi, matigas yung ulo mo. Okay, maring cancer naging sakit ka ng ulo ng parents mo or maybe ng person mo kaya siguro din kayo nagkahiwalay or vice versa kung saan ka nakaka-relate baka yung person mo ang matigas yung ulo this is for cancer tignan pa natin kung ano yung mensahe for you this is for you Okay, meron tayo ditong self-love. Okay, ito yung sinasabi sa'yo. Mas mahalin mo muna yung sarili mo ngayon, Cancer. Kasi, yun nga, nag heal ka pa from your heartbreak. Ayan no, hinihil mo pa yung puso mo. Kaya kung mayroon man paparating sa'yo na love, na bagong love, huwag mo muna siguro tanggapin. Kasi baka ganito lang din yung mangyari. Para baka maging history repeat, repeat itself. Eh no, very passionate talaga kayo ng person mo sa isa't isa. Parang wala kayong tinatago. Okay, parang wala kayong tinatago sa isa't isa. Kasi nga, feeling mo talaga na ito na yung mapapangasawa mo. Pero, biglang, 360 degrees na bago yung lahat. Nagising ka na lang na wala na to sa tabi mo. Nagising ka na lang na may iba na pala yung person mo. Okay, akala mo, perfect relationship yung mayroon kayo. So, ngayon, yun nga, hindi ka pa rin talaga nakaka-move on. Pero huwag kang mag-alala kasi kung hinihintay mo pa yung taong to, ayan, maaari talaga kayong magkaroon ng reconciliation. Kasi ang sabi dito, someone from your past is returning to your life. So, maaari pa siyang bumalik, pero siguro huwag ka nalang masyadong umasa. Pero kasi binabalisa mo yung person mo, so lagi mo siyang iniisip. Maaaring magkaroon pa ng part 2 or ng second chance yung inyong relationship. Okay? Pero mas maganda kung mas magiging matatag ka cancer. Kaya ihil mo muna yung puso mo. Mag-focus ka muna sa sarili mo instead na mag-focus ka dito sa love life na ito. Mag-focus ka muna sa iyong career. Kasi may blessings na darating for you. Eno, no, maaring matagal mo nang hinihintay itong blessings na to. Binigyan mo talaga siya ng pansin kasi ay no, rabbit development excellence success. So, kung may tinatrabaho kang project, so, ituon mo muna yung oras mo doon sa project na yon kasi magbubunga siya as in. Magbibigay ito sa'yo ng success. Magbibigay ito sa'yo ng parangal, ng achievement. Okay? So, ayan lang. Cancer, ang reading natin for you. Kung gusto mong magtanong, mag-comment ka lang po below. Basta siguraduhin mo na ang tanong mo ay answerable by yes or no para masagot ko po siya. And, ask at your own risk. Ibig sabihin, hindi po lahat ng gusto nyong marinig ay maririnig nyo dito. Okay, sasabihin ko lang po kung ano yung energy na napipick up ko using my tarot cards. Maraming maraming salamat and see you again on my next video, Cancer. Bye-bye, enjoy your day!